Market. Kaya sa market. Uy, nagkakalipat mo. Ayo. Pupunta kami guys ng palengke. Hindi lang kami tamasupusain mo. Hindi lang kami, naka-vlog mo eh. Oh, stop! Dito po ako sa aming probinsya at bibili po tayo dito sa palengke. Tuwing Sabado guys, meron tayong pamilihan, saod ang tawag sa Bicol. Ito yung binibilan namin tuwing Sabado. Tingnan natin, bibili kami kasi ngayon ay Sabado at meron kami lulutuin. Come on, let's go! So, andito tayo sa aming palengke. Palengke day ngayon kasi Saturday. Yan. So, meron dito mga gulay. Ano yung bibili natin? May listahan ba tayo dyan? O, sibuyas. Magluluto tayo ng supas. So, ito, sangkap. Ayan, may 20. So, ito yung sa amin dito. Malapit siya sa ilog. So, tuwing Sabado, marami dito nagtitinda sa gilid. Binababa nila yung kanilang mga produkto galing sa taas. Ayan, ito yung pinaka-ano namin, pinaka-paborito namin yung laing. Magkano po itong laing? 20. Isang balot. Ayan, ngayon ay pipino 30. 30 pesos, pipino. Para sa mga high blood. 30 kalahati daw ito. Pati talon. Oh, ang daming talong ngayon. Sili, ayan. Mga sili. Hello guys. So, hi. Oh, ang daming pechay. Dito lang po. 20. Ayan, isang Siguro kumpo. kasi ito, 20 to lahat? Yeah. Hala, oy, mura lang. Pahipon, fresh from Salog, fresh from the farm. Fresh from fish pan. Oo, ito naman, ano siya, galing sa fish pan? Yeah. Ha? Katulik, ano yun? Lawa, sa lawa. Ayun, lawa pala, galing sa lawa. Fresh from lawa. Ang fresh pa. Thank you. Ayan po. So, ito yung pansit bato po ito, no? Pansit bato ng Bicol. Ito yung aming pinakamasarap na pansit. Ayan. Mayroon ding mga daing, tinapa. At ito, masarap tong gawing ukoy. Ito yung ginagataan namin. Daming saba. Ayan. Sa abroad, ang hirap ng saba. Pero dito, ang daming saba. Puso ng saging. Bibili yung hipag ko ng puso ng saging. Ukoy. Pang ukoy, pang torta. Tortang puso ng saging. Hello po. Ayan, good morning. Kamusta ang bentahan? Mahina daw. Ayan, kaumpisa pa lang naman ng pagluwag sa ating restrictions. At ito meron din ditong, ayan, nag-impake na si Kuya. Tapos na po. Tapos na, pauwi na. Hi, Letlet. Ayan. Dahil dyan, huli ka. Bumibili ng sangkap sa pagluluto. Ano lutuin mo, Let? Ang dami niyan. Ano? Ganyan pang nanay. Ganyan pang mga nanay. Mura lang dito sa amin sa probinsya. At tuwing Sabado, meron kaming palengke day. Wow! Ang dami na nabili ni Letlet. Sige. Ay, 220. 20 ang 1/4. Meron ding 10 and a half. 15 and 1/4 ang kamatis. At ito, sayote, 30 per kilo. 15 ang 1/4. So, makakabmura ka dito guys pag dito kayo bibili. Compare sa loob ng supermarket, mga malls. Ayan. Ito naman, may mga sangkap. At ito ang ganda ng ampalaya.
Ayan o, ang haba. Ayan, maraming sibuyas na maliliit. At kanina, bumili kami ng tawag dito, bibili pa kami. Bibili kami kayo ng mangga. Ito, ang daming tinapa o. Daming tuyo. Ito yung masarap na tuyo. Ito, ang daming laing. Laing po. Ayan, daming laing. Kasi luluto kami ng sopas para sa ating pa-feeding program sa ating kids. So, ayan, bibili kami. Ayan po. Dami sprouted. Pagpay tayo, mga parang Sprouted. Magkano po sa sprouted? 10 pesos po, 1/4. 15? 15 daw to. Ang dami naman. O, yan o. Pang lumpia. At ito, sarado na. Anong ilog? Ito sa amin. Ito dito sa bayan namin. Ano po? Hi po. Oy, ang daming. Hi, good morning. May isda. Murang-mura lang dito sa amin. So, wala na ito, oh. Kasi, maaga sila dito. Tapos, mga alas 10. Tapos na sila, pack up na sila. Pero meron kaming pinaka-fix doon na regular market. Doon sa isang kanto. Ito lang yung pinaka-ano lang dito, market day tuwing Sabado. So, ito yung parang lahat ng products so, galing sa itaas sa bukid. Yung iba, binababa dito para ibenta sa bayan. So, bukod dito sa amin, meron pa kaming city. So, 30 minutes away mula dito sa amin. Ito yung isa sa pinakaabangan tuwing Sabado. Kakabili ka dito na mura. Ano to? Ano suso mo? Suso, gumagalaw-galaw pa yung suso. Ayan, magkano po ang suso? 120. 120 ang kilo. Ito yung sinalagay niya sa suso, di ba ito? Tapos kalabasa, Lambo. Yan, kalabasa. Ano po ito, santol? Oo, santol. Ito yung masarap. Santol, mas gagataan mo. May bagoong, tapos may gata. Lalagyan mo ng bagoong. Itong santol na kinayod. Kinagad. Yan, may peanut. Ito yung mga galing po saan ito? Pa yan. Albay. Oh, sa Albay. Focus. Itak. Galing po saan ang itak? Mana. Oh, Libmanan. So, marami na palang dumadayo dito sa amin. Kaya, magkano po sa itak? 650 yan, ma'am. Kaya pang ma'am, pang ano ng di kuryente ng ano sa ano sa di kuryente ko kayo ran. Electric ka, ano yun, yung pang ano sa nyug. Marami po. Oh, masari-sari ang mabibili dito sa amin tuwing Sabado ng umaga. Hello po. So, yan. Good morning po. Welcome po sa aking vlog. Opo, Ano pa sa YouTube. Fruit Vlogs. Pangalan ko lang po. And sili, ito siyempre, di ba, tatak ng Bicolano. 20 Yan. lang sa ano, 20 pesos. 20 lang lahat. O, 20 pesos isang tumpok. Maanghang yan. Libre namin. Oh, free taste. Free taste daw po ito. British. At tapos ito, walis. Yan. So, ang ganda ng ano dito, ng bilihan kasi dumami na pala. Thank you po. Ayan, nandito pa. Mga sangkap. Dito bumili kami kanina ng mangga. Hindi ko lang napakita. Ayan, bibili kami ng repolyo para sa ating sopas na lulutuin. Kailangan natin ng repolyo. Kasi bumili na kami ng sibuyas, bawang. May sangkap na ito. Ito yung Chinese cabbage, di ba? Tama na siguro. Yung regular. Pwede na. Dagdagan na lang natin sa kulang. Tapos, ito yung labanos. Sarap ko sa sigang. Ito pa, hindi na. Carrots pa pala, carrots. Ayan, walang carrots. Ayan. Ayan. Ito, celery naman. Kung daming lemon. Magkano sa lemon? 25.14. Wala ito sa abroad. Ang hirap ng lemon doon. Dito, oh, mura lang. Yung carrots. Ha? Magkano to? 43. 43 pesos. 1.4 po. Wow, isang kilo din. So, 43. Bawang.
ano lang, bumili na kami itong lettuce kasi gagawa ako ng salad. Mayroon ako doong light tuna. Lalagyan natin ito. Masarap to. Itong mangga, oh. 90 ang isang kilo. Galing Batangas to ito. Salad. Kasama ko yan si siya ang aking hipag. Tayo magluluto ng supas para sa ating feeding program sa mga kids. Ating gagawin. Ito yung karamihan na binibili namin sa tindahan. Kasi ito yung binibenta para sa mga retail sa tindahan. Pwede kayong bumili dito. Yung ganito tapos ibibenta nyo sa mga tindahan. Siyempre, Pinoy tayo. Madiscarding Filipino. Ito ang bata niya pa nagtitinda siya, oh. Ang sipag, di ba? Tumutulong sa nanay. Ang sipag yan. Kaya binibless talaga. Yan, oh. Ayan, ang aking hipag. Bibili kami ng banana pa siya. Hindi pa tayo nakabili. Ayan, 60 ang ano niyan. 60 ang per kilo. Ayan, kilo. 60 pesos. Ang kilo ng saging. Anong pangalan ng saging na to siya? Lakatan. Lakatan. 90 per kilo siya. O, maliliit lang siya. Ang cute. Matamis daw to galing Batangas. 23 1/4 pala to. 1/4. So, nagpa-pack up na sila. Mag-aalas 10 na siguro. Sinasako na nila itong mga luya. So, nakabili na kami ng sangkap kanina. So, ito, saging. Sa amin na to, saging. Ayan, tingnan natin dito. Oh, ang daming siling labuyo. Good morning po. Kumusta po ang bintahan? Ay, mahina daw. Mahina po. Kasi ano yan, siguro kakaumpisa pa lang kasi ng ano, parang pagluwag ng restriction. Baka sa susunod. Okay lang po, basta go lang tayo, no? Ang ganda ng pagkakared niya, oh. Ito. Ayan. Oh, may dilis pa. Ayan. Ito po galing saan to? Si Pukot. Oh, di ba? Ang dami dumadayo dito sa amin sa bayan ng Minalabak tuwing Sabado. Para lang magbenta dito. Dati po maraming bumibili. Ngayon, medyo humina-hina. Dati kasi higpit talaga yung restriction. Pero ngayon, papa, okay na yan. Okay lang yan. Okay lang po. Thank you po. God bless.